Kayo ay nakatutok pa rin sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ano pa nga ba, no? Ito po ang topic. Sa ngalan ni Jody Dizon Mercado, ako pa rin po ang inyong makakasama dyan na lumbang parungaw para po sa ating kwentuhan ngayong tanghalian. We are live po sa CLTV 36 official Facebook page and of course CLTV 36 News. Kaya pwede po kayong sumali sa ating kwentuhan. Pa-shoutout yan o greetings sa inyong mahal sa buhay. Ayan, meron po kaming Instagram, no? CLTV36 Official, sa Twitter at CLTV36, o yung amin pong YouTube, nako, lahat ng programang buo, makikita nyo at CLTV36 Official. At ang aming website, CLTV36.TV. At kung kayo ay isang TikTokeris, nako, nagti-TikTok na rin ang CLTV36 at makikita nyo po yan. I-follow nyo po kami sa at CLTV36. O, naku naman mga kabalen, alam ko kayo ay very interested to join our kwentuhan, no? Kasi meron tayong posted na question of the day. At ito po ay lagi ninyong kinokomentuhan para mabasa namin dito. At syempre, mapagkwentuhan din natin yung inyong mga kasagutan. Narito po ang ating question of the day. Ayan, sabi mong metong kang Kapampangan nung, ayan, peki batan din. Kumbaga, digtungan de po, rin kaya katamong ka, netizen, ayan. Nga na pong Ben Castro, nung makapiblas ka, bala mong mayaman, pero 5 mo man laman ng bulsa alay. Ay, Diyos ko, tutuita po na, sabi dapin po rin kakapampangan, baling alakam laman na bulsa, maporma kamong talaga. Tutuya po yung amanwa ng Miss Beng. Nga na naman pong Lay Gonzales Bugayong, nung atinggang bapang boy at darang baby, correct. Lagi tala po rin. Ela po mawala actually, neng lagyo ng bapa mo hanggang eman boy. Aus na kaya bapang boy, magtaka na kamot kaya tingang boy. Minsan pindugtungan tayo pa po yan boy kamatis, boy susu, boy pilerat ang makanita. Itaan pong Kapampangan makanyan tamo. Ang popuretang darang baby, pero enaman baby lagyo. Nga na naman pong Lani Infante, nung manyaman kang magluto at biyasang tanggap bisita. Unano pa mo tapot may aus tamong culinary capital of the Philippines. Nung etam po manyaman magluto, po, apin yan yung sasabyan da rin Kapampangan, aliwalang klaseng magsangka, manyang kapamangan, inya naman medyo mapanisti tamo po, karas kay nga tatakman tamong luto. Ang puitang pamananggap bisita, tutuya po yan. Ano pong ka-hospitable talaga rin Kapampangan. Iya pagtamo yang sega na gana istong ating dinatang abisita kaya katamos. Dakal pong salamat, Miss Lani. Ayan, syempre, nung masanting, ampong malago. Bali pumamasa ako kitang singsing na ning Center for Kapampangan Studies abasa ako rin rin Kapampangan siguro itapong masanting ampong malago balutan mo lagi tang sabihan at chikeng matana ning manakit po. Pero siguro sabi dang masanting ampong malago kasi rin Kapampangan po keng kapakyabe kareng beauty pageant kareng pageant panlalaki pambabae makanya at syempre naman po mamanyang butla. Thank you, Kong Louie. Nga na pong Alex Lugay, nung alakang H,
Diyos ko, balong-balo daw po rin kaya katamong kabalen. Nung makanahan tampo, tapos makipagkwentuhan tamang akakalinguan tayo tang age laklakwas nung Tagalog yung term, yung kaya katamong babanggitan. Ayaan, abulin, natang makanita po, ne? Thank you po kong Alex at balume pa po nung makanano lang mamanyalita rin Kapampangan. O yan po, kabalen, eh. Taglus ko pong mag-comment nung kayo po may kapakibat ketang kaya katang mismong posted question of the day. Kaya ni po king live tamo pong ay ni mag-comment kayo po. Basan ko la, baka nita po abaluda, nung kapilan tamong asabing metong kang Kapampangan. O yan po karing excited na king kaya katamong kwentuhan. Ikit yun naman po. Yung guest tamo ngayon nga Aldon nakita nyo po sa before this live, makikita po natin yung larawan ng ating guest na sadyang napakaganda, no? At alam kong very talented at siguradong magiging interesting po itong aming pagkukwentuhan. Mula po sa 20 kandidata na nagpasiklaban ng ganda at talino at talento, kinoronahan po si CJ Ilustre mula po sa Barangay del Pilar bilang Queen of San Fernando 2023. Matapos ang 6 na taong paghihintay, ano kaya ang pakiramdam nitong si CJ na naabot niya ang isa sa kanyang mga pangarap? At ito nga po ay yung masungkit ang titulo. Ngayong araw makikipagkwentuhan tayo at mas kikilalanin pa natin si CJ Ilustre at aalamin din natin ang kanyang mga advokasya para sa LGBTQIA+ community ng syudad. Welcome sa ating show, Miss CJ, and congratulations. Baka meron kang gustong batiin bago tayo magsimula sa ating kwentuhan. May pagkatanapon po karing gana-ganan malbenyen ken CLTV 36 at po dakal pong salamat karing gana-ganang sinuporta ka na ako anyang pong nilaban ko for Queen of San Fernando 2023. Opo, pong kasanting, napakaganda po na meron tayong ganitong competition or pageant po sa City of San Fernando. At nakikita ko po sa inyong tabi, nandyan pa ang inyong corona and you have 3 trophies beside you. Ano po ba yung aside sa mismong crown, ano pa po yung mga nakuha nyong special award sa competition? Aside from the crown itself po, nakakuha po ako ng minor awards which is Best in Swimsuit po. Okay, congratulations. Talaga namang hindi ko napanood yung mismong competition, no? Pero I really appreciate na ganito na meron tayong pageant na naitatampok po ang inyong kagalingan at talino. Bago ko po pasukin yung mismong pageant itself, no? Kasi gusto sigurong kilalanin lalo na ng mga Fernandino. Sino nga ba itong ating Queen of San Fernando para sa taong ito? Is she deserving of the crown? Magiging magandang modelo kaya siya para sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community? Yun yung mga tanong na nakikita ko. So simulan na natin, Miss CJ, no? Nag-aaral ka pa ba or graduate ka na? Ilang taon ka na ba ngayon? I'm turning 28 po this July 19. And I'm graduated bachelor's degree in education, major in MAPE po, in DABSU, Bacolor, Pampanga. Okay. You are graduate ka ng education, ng isang, Yes, nakapagturo ka na ba? yes po, nakapagturo po ako sa Clark and sa school po kung saan ako nag-graduate. Sa Clark naman po is ang mga tinuruan ko is international students po. Halos mga Koreans and Japanese. Buti ang kursong kinuha mo is education. Is it your own choice or kasi may mga magulang na gusto nila sa pamilya meron silang isang guro. At minsan sorry na lang sa mga bunso, no? Sila yung kumukuha ng kursong ito. Ito ba talaga ay sarili mong desisyon? Actually, yung pong talagang first choice ko at gusto ko pong kunin na course is fashion design. But since wala po kaming ganun kalaking pera to my family send me in Manila, makapag-aral po doon. So my next choice po is teaching, which is education. Kaya po napunta ako sa teaching. Although it is my passion also to teach the student and to speak in the public po.
Okay. Ngayon sabi niyo nga, dati kayong nagtuturo, dati which means may iba na po kayong ginagawa ngayon, nag-stop muna kayo for the meantime po sa teaching. Ano po ang pinagkakabalahan ninyo ngayon? I work as a freelance hair and makeup artist po. Then I have some Hmm. sideline na designing po ng mga gowns, Mm. costumes, ganun po. Yes. So, gusto ko lang malaman, no? Sabi mo nga, ikaw ay isang makeup artist and a fashion designer. Paano ito nakatulong sa'yo sa pagsali mo sa mga pageant, lalo na itong Queen of San Fernando? Kasi kapag ang babae ang sumasali sa pageant, meron siyang handler. At usually, mga LGBTQIA plus member ang kanyang handler. How about sa inyo? Paano nakatulong yung ikaw mismo ay makeup artist and designer kahit na meron kang handler? Yung iba pong candidates, may nag-hire sila ng handlers, makeup Mm-mm. artists, or tagagawa po ng mga costume nila. For me po, I use my own talent, my own craft para makatipid na din po kasi nga wala din po akong ganong kalaking pera, hindi na po ako Mm-mm. nakakapagturo. So, ginamit ko po yung talent na meron ako. I create my own gown, my own costume para dun Mm-mm. sa pageant po ng Queen of San Fernando. Oh. Miss CJ, tinitingnan kita pero baka magkamali ako ng sabihing artista na nasa isip ko. Pero sino? Kasi minsan 'di ba sa pagme-makeup kaya mong gayahin ang mga Yes. celebrities, no? Based sa iyong galing. Ikaw, siguro, Miss, nahawig na talaga natin siya even without makeup. Pero ikaw, sinong artista ang madalas na gusto mong nakikita nila sa makeup mo? Nung Ayun lumaban po, ka ng pageant, sino ka? yung pong lumaban po ako ng pageant, ang peg po namin or ginagaya namin personality is si Miss Gazini Ganades po, yung Binibining Pilipinas Universe. Okay, tingnan ko. Oo, ang galing. Ikaw ba ang may gawa ng sarili mong makeup or meron kang assistant din, meron kang hairdresser, ganyan? Nung pageant po, I hired a hair and makeup artist po kasi ako na po yung gumawa ng costume at gown ko. And mabilis po kasi yung flow ng pageant that time. So ayoko pong ma-hassle, ma-stress. Kaya po Mm. nag-hire ako ng iba. Pero yung mga sinuot ko po that night, ako po tsaka yung mga kasama ko sa bahay, kami-kami po yung mga gumawa ng mga damit ko. Yes. That's good to hear. Talagang merong personal touch. Yung kumbaga nanalo ka dahil merong personal touch ang iyong mga ipinakita sa damit, sa makeup, sa mga decisions sa pageant na yan. Pero you are 28 years old. Yung Yes mga po. nakalaban mo, I believe, are younger than you. Kailan ka ba na-open sa pageantry? May younger naman din po ng mga kalaban at may older than me. Na-open po ako sa world of pageantry nung magka-college po ako, first year Mm. college, I guess. Nag-open po sa akin o yung taong tumulong sa akin is yung pong best friend ko that time na meron palang ganito na klaseng pageant. Kasi late bloomer po ako when it comes to gay Mm. beauty pageant or kung ano man klaseng pageants po. Mm-mm. Late bloomer ako. So nung nalaman ko po na merong ganito at inintroduce niya, kasi sumasali din po siya. Ako na po yung sinali niya that time. Ako na lang po parate. Parang in-enhance niya ako. Parang siya po yung mother ko when it comes to pageantry. Opo. Miss CJ, kailan ka nag-open sa iyong family that you are a transgender woman? Actually po, since bata pa po ako, since I was a child, alam na po nila na medyo malambot ako kasi halos ng mga nakapaligid na tao sa akin, mga pinsan, kapatid, puro babae po lahat. So nakikita na nila na naglalaro na ako ng Barbies, gano'n. Until I got older na lahat ng gusto ko, halos pang babae po mga activities and everything, halos pang girl. And then nung magpa-pandemic po, actually, I decided to elongated my hair na magpahaba po ako ng buhok at mag-fully dress as a woman, as a transgender woman. Nung pandemic lang po. Kasi yun lang po Okay. yung chance na magpapahaba ng buhok.
Yes. Kumusta yung acceptance? Minsan kasi yes, parang okay, malambot yung anak ko o nagbibi siya ng pambaba. Pero kumusta yung acceptance? Kasi kung babae ka, minsan bibili ka ng mga magulang mo, magsasuggest sila na ganito yung magandang design, ganito yung bilin mo. Ganun din kapag lalaki. Sa'yo ba, ganun din ba? Nagpapakita sila ng support? O kailangan yung buhok mo, ganitong hairstyle mo para mas magmukha kang babae. Siguro yung 100% acceptance ng pamilya mo sa yung pagiging transgender woman. At first po, actually, di ba po lagi nagagalit pag ganyan yung father sa mga ganyang senaryo. But for me po, yung mom ko po yung ayaw, yung nagagalit siya nung una, pinipilit niya pa rin po ako na dapat ganito, ganyan. But eventually, nung nakikita niyang masaya na ako kung sino po ako, and nagka-agreement po kami if matatapos po ako ng college, makakapagtapos ako ng pag-aaral, pwede ko na pong gawin yung gusto ko sa sarili ko. At basta alam ko po yung limitasyon at hindi po ako gagawa ng masama. And then yun po, from that time, dapat sinasabi niya, dapat ganito lang yung mga dress mo, yung mga cut ng dress mo para mas bagay mo to, yung buhok mo, dapat ganito lang yung haba. Yun, doon, nag-start na po yung mga advices ng parents ko, most especially yung mom ko na parang in-embrace niya po talaga kung sino ako. Yes. Napakaganda ng ano sa family ninyo, yung pagtanggap nila sa iyo at yung mga ini-impart na values, yung mga ganun. Kasi sa mga babae at lalaki, ganun din ang sinasabi nila eh. Mag-aral kang mabuti, after mo mag-aral, gawin mo na kung anong gusto mo. Tapos the same line na sinabi nila sa iyo. Meaning, walang nakikitang pagkakaiba ang mga magulang mo, whatever gender preference that you have. Siguro at this point, CJ, after the commercial break, pag-uusapan naman natin yung naging paghahanda mo sa pageant, anong mga natutuhan mo sa pageant. Kasi yan ang isa sa mga inaantay ng ating mga kababayan. Manatili po kayong nakatutok at magbabalik ang topic. Kayo ay nakatutok pa rin po sa topic and napakaganda ng ating kwentuhan. Very interesting. Pero bago yan, narito po muna yung ating mga kabalen na sumagot sa ating question of the day. Ang ating pong tanong, sabi mong metong kang Kapampangan nung... Ayan, excited to know. Ayan, si Marvic Alipio. Nung may kapanganak ka, pagtisti mo pa, alang betsintang minudo, ampa mo ne, tapos pansit maputla, alaatang toyo, ampa mo, soy, deng Shanghai, pabalat lang.
Yan, totoo yan. Ring Kapampangan mapanisila, ulinapin po nitang manyaman lang magluto. Ne po? Nga ng John Jen Castro, mapagsistila kay pamangan. Oy, balo ko po, kayo ba, biyasa kayong magluto at metong kayo naman po ka rin mapagkritik ka rin pamangan uling manyaman kayo magluto kong John Jen Castro. Nga na pong James Jesus Flores, istong palipit ya dila magsalitang Tagalog ang pong mga gagutiya. Solid yang Kapampangan o yan. O po eme alilian makanyan lapin po potang itang Tagalog ya potang kay king danggut at inyang Kapampangan apin po Kapampangan niya kanita. Ana pong Rodora Torres Molina, no, biyasa kang makyabe. Ay, sobra la pong makapakyabe. Din Kapampangan. Akita naman po talaga kay Aldoldo. Kaya pinlaganas na katampong bibisitahan. Ding manibat yung alialawang probinsya, ulim pong mapakyabe. Nga na namang Lodivina Aguilar, nung magmasabal ka keng ama nung siswan at emo pikakarine, nakapampangan kang tune. Apin naman po yan ing Kapampangan ka king pusot isipan ang poking daya kasi kaluguran me ing amanong siswan. Actually po neng ako ting kung kasabing agad kong kutna nung Kapampangan la bang kanita nung taga-Tagalog la sabihan ko po karela mga Pampangan tamo. Dakal pong salamat kaya kayo pong mag-comment. Pasibayo, pwede kayo pong mag-comment kaya katamong live ngayon bakanta basa ako la rin kaya kayong pakibat. Before kaya balikanan kaya katamong malagong bisita, buri ko pa mo pong i-shout out. Then pong mag-comment kaya katamong Facebook live. Nga na pong JR Castro Malyari, super humble po and deserving po talaga to winning. Buri na pong sabihin kaya katamong Queen of San Fernando na Miss CJ Ilustre. Nga na naman pong Nikki Ronquillo, sobrang bait po at ganda po niyan in person. Hanggang naman po kayo live tamo although maka-zoom ya mo, akit ko po talaga na malaguya. Sabi na naman pong Honey, deserve niya talaga ang crown. At ana pong Miss Bamba, very queenly at ganda po niyan sa personal si CJ Ilustre. Thank you so much po sa inyong mga komento. Ayan, muli, nagbabalik po kaming dalawa ni Miss CJ Ilustre, ang ating Queen of San Fernando 2023. Miss CJ, nakita nyo naman po, napakaraming yung supporters. Napakaganda ng mga papuri sa inyo. So humble, beautiful, and deserving of the crown. Napakasarap po sa pakiramdam, I know, kasi napakaganda po ng inyong smile. Ito po ang ating katanungan sa inyo, Miss CJ. No? Paano po kayo na-introduce sa Queen of San Fernando 2023? I believe kayo po ang representative ng Barangay del Pilar. Yes po. So, na-introduce po ako sa Queen of San Fernando is magpapas ka po ng form nyo. And then, yung organizing committee po, yung pipili kung sino yung best candidate to represent the barangay. Ilan po kayong nag-screen sa inyong barangay? Bali, 3 po kami nag-screen sa barangay namin. Sabi mo sa kwento mo, Miss CJ, this is 6 years in the making. So, ang tagal niyo pong naghintay. Sabi nga, parang hinintay ninyo ang right time. Pwede niyo po bang ikwento sa amin ito? Ano itong sinasabing ninyong 6 years na pinagdaanan ninyo bago kayo makasali sa pageant na ito at makuha yung title? Nung first year po na i-introduce ang Queen of San Fernando or Miss Gay Fernandino Festival Queen pa po siya noon, nakita ko po na very prestigious yung pageant. Ang ganda, they treat you like a woman. Sabi ko parang, ang ganda naman ito. Parang someday gusto kong sumali and makuha yung corona. Kasi pangarap ko siya. Parang validation siya to all of my dreams. And then, yun po nag-start na habang nagka-college po ako, sumali po ako para malaman ko kung ano po yung flow ng pageants, ano yung mga gusto nila, ano yung mga criteria nila. Up and then, each passing years, for first 3 years po, I ended up empty-handed. Wala po akong kukuha. But the next 3 following years, doon na po nag-start na nakakakuha mo na po ako ng minor awards, nakakapasok na po ako ng semi-finalist.
up until this year po, finally, I made it. I can finally say, I have it in my heart, the crown, the title of Queen of San Fernando. So, sobrang happy ko po, sobrang saya ko na feeling ko nasa cloud nine po ako, yung parang idiomatic expression word na I'm in a cloud nine. Parang ganun po yung feeling ko na ganito po pala pag na-achieve mo yung pangarap mo. Yung sobrang saya sa puso mo, sobrang aliwalas po ng pakiramdam mo. Yes, alam mo, Miss CJ, ang ganda ng iyong kwento. Hindi ka nag-stop. Para yung ating mga beauty queens, no? Like Pia Wurtzbach, di ba? Ilang beses siyang sumali sa national competition. Hindi talaga siya tumigil. Siyempre sabi nga, bibigay din ni Lord yan kapag when the time is right, no? Hindi natin pwedeng ipilit kung hindi pa napapanahon. And thank you naman at your age, 28, ayan, ilang beses na sumali na nakuha mo rin. Pero ang ganda naman ng feedback na deserving ka sa crown. At nakita nila, nagpahinog ka talaga para makuha mo yung title na yun. Pero syempre, yung mga panahon na sumali ka, meron kang natututunan. Na kaya naman, every time na sumasali ka dito sa Queen of San Fernando, ay mas nag-i-improve ka. Ano yung mga natutunan mo along the way, through your journey? Siyempre po, una, titignan mo yung mga candidates, kalaban nyo po, yung mga opponents nyo, kung bakit sila laging nananalo, bakit sila itong laging nakakapasok sa semi-finalist. And then, tinignan ko po yung, sorry po, yung sarili ko sa mirror. I guess, kailangan po ng enhancement ng konti, ganon. Kailangan pa rin po ng help ng isang doktor. Kumbaga, cosmetic surgery po, sa mukha, ganon. And then, the way they answer the question, the way they walk, inaral ko po lahat yan. I research everything. Sali po ako ng sali sa mga gay pageantry sa barangay pag may piyesa sa barangay po para ma-enhance ko yung pagsasalita ko, yung performance ko, yung may ability ko po para as a whole, yung nagpahinog nga po ako in time na babalik po ako, yung parang swak na po talaga siya para sa akin. Yes, and thank you for being honest, Miss CJ, na kailangan meron kang gawin sa sarili mo. Sometimes you have to be under the knife para mas makuha mo yung gusto mo talagang feature. Siguro ito yung tinatawag natin, enhance mo talaga yung natural mong ganda. Hindi mo naman yung papalitan yung sarili mo eh. I-enhance mo lang kung ano yung meron ka para mas ma-achieve mo yung mga pinapangarap mo sa buhay. May mga isasakripisyo ka talaga para sa mga pangarap mo. Miss CJ, ang pagsali ba sa pageant na ito ay may naiambag naman sa iyo bilang isang LGBTQIA+. Ano yung mas nag-improve sa iyo, hindi lang siguro physically, pero sa iyo bilang isang transgender woman na palagay mo ay very beneficial din sa ibang mga kagaya mo? Aside from po doon sa LGBT community, na nababayaran ko po yung kailangan bayaran ko, yung mga needs and wants ko po sa life. In terms naman po sa LGBT community, yung pagsali ko po sa pageant, I have the opportunity to hold the mic. Nakapapag-usapan po namin yung dapat pag-usapan, no, ano po ang dapat namin talakayin para maging strong yung community ng LGBT, ano ba yung dapat ikilos namin, ano ba dapat kami, sino at ano po kami. Yung mga ganun pong terms, I'm happy na nakakapagbigay po ako ng advices at saka opportunity to speak in the crowds, most especially po in our own community, the LGBT community. Opo. Ang ano po kasi, ang struggle ninyo for equality, medyo mahaba-haba na rin. At masasabi natin, malaki na ang improvement. Pero nandyan pa rin, na-feel pa rin po natin na meron pang kulang sa pagdating sa ng community. Lalo na may mga pageant po ako na napapanood kung saan yung nagiging katatawanan yung Miss Gay. Meron nga akong narinig na Miss Gay pang Kalawakan, tapos puro sila ginagawang katatawanan. No? Anong gusto mo na maging pagtingin sa inyo ng mga tao o mismo sa mga gay, Miss Gay pageant? Ano ang gusto mong maintindihan nila about this pageant?
Siguro yung mawala yung ginagawang katatawanan, yung mga sumasali at yung mismong pageant itself. Ma-achieve lang po namin yung ganung bagay if kami rin pong mga LGBT, tutulungan po namin sa sarili namin. It will always start within ourselves po. For example, me as myself, nag-graduate po ako, tinapos ko yung sarili ko na makapag-aral para sasabihin ko sa iba, oo, bakla ako, pero hindi bakla lamang. Pwede po tayong maging professional, pwede po tayong maging karespeto na may dignidad kahit bakla tayo. Kung irerespeto po natin yung sa sarili natin, if magiging professional po tayo, the way we dress, the way we talk, the way we carry ourselves po. Sa ganung bagay, para makita nila na karespeto po tayo. Kahit ganitong bakla po kami, hindi lang po kami sa mga comedy bar, hindi lang po kami sa mga parlos nagpapatawa, o hindi lang po kami sa mga call centers na napupunta. Kaya may pangarap din po kami. If mangangarap po ang isang LGBT, kailangan po natin dalhin yon na may respeto, dignidad sa sarili at makapagtapos sa pag-aaral para tumaas naman po yung pagtingin ng mga ibang tao sa atin. Alam niyo po, kung ganyan po ang mentality ng lahat ng LGBTQIA+ member, I believe yung stereotyping sa inyong hanay at yung diskriminasyon talaga ay mawawala. Siguro pagtutulungan din po yan ng community at saka ninyo at ng community in general. Opo, bago kita muling tanungin, Miss CJ, no, gusto ko lang ito basahin, bigyan pagkakadaan itong mga nag-comment nagko-congratulate sa'yo. Si Josa Vicentino Manzano, sabi niya, mukha pong babae sa personal yan. Kahit naman po sa TV, ang ganda-ganda niya. Ako ang makeup artist niyan, sabi niya. Oy, very proud. Tapos, nagpadala ng heart si Lay Gomez, si Prince Malyari. Nanay ko po yan, sabi niya, si Prince Malyari. Tapos sabi ni Jun Taba, baka pwede niyo pong pasyalan lugar namin para ma-feature ang lugar namin. Sige, ito ibang ano naman natin to. Later, sasagutin natin si Sir Jun. No? Tapos sabi naman ni Darwin Liang Reyes, supporter and believer here. Yan. Tandaan niyo po, Miss CJ, no? Yung mga nagko-comment. Jane Ivani Gonzalez, naka-Ghost 15 po ata. Walang no. Tapos sabi ni Miss Mary J. Lombos Gomez, go kapatid. Medyo naglalag pero nagkakaintindihan naman kami at malinaw naman ang ganda ni Miss CJ sa akin. Tapos sabi ni Jane Ivani Gonzalez, may graduate yo. So, tingnan mo, hindi niyo po pala alam na ang Queen of San Fernando ay graduate. So, nakaka-inspire po, sigurado sa inyo na hindi lamang siya basta kontesera, no? Isa po siyang edukadang tao, okay? Sabi na po ni Miss Shibamba, ang pera nauubos, ang ganda kumukupas. Ang spotlight at makeup sa pageant namamatay. Pero ang tinta sa diploma hindi mabubura. Ang saya-saya ko naman dito kay Miss Shibamba. Para siyang sumagot para sa Miss Queen of San Fernando. Miss CJ, totoo yan kapag nanonood ako ng Miss Gay, ang galing sumagot. Very articulate kayo. Pati po ba yung mga tanong ay pinaghahandaan nyo? I believe there's nothing wrong about it, no? Pero talaga po bang pinaghahandaan ninyo yung mga possible questions? Yes po, pinaghahandaan po namin yan. We studied everything po, nagre-research po kami sa mga latest trends, topics, and social issues sa mga napapanahon at mga nangyayari sa nakapalibot sa atin or sa buong mundo para aware po kami, pagtatanungan kami sa pageant, may ibubuga at may isasagot po kami sa mic na ito po pala yung mga nangyayari sa amin or ito po pala yung mga nangyayari sa mundo. So inaaral po namin yan. We mastered everything. And for myself po, the way answer a question, aaralin ko po muna yung pagkakaintindi ng lahat ng tao sa certain topic, my own opinion, and then po yung values o yung aral na may ibibigay po sa kanila. Ganun po yung way ko or technique sa pagsagot ng tanong. Opo, Miss CJ, kasi ako hindi ko yan minsan kasi maririnig mo yung iba, ay naku, scripted yung sagot na yan. Pero ako, opinion ko lang to, hindi ko siya nakikita as scripted. Kasi may mga tao kasi na very articulate,
meron din naman na may laman ito, pero hindi niya nahihirapan siyang mag-express. So napakaganda na inaaral mo para yung laman ng ulo mo ay madali mo nang masasabi at saka yung meaning ng sinasabi mo ay naiintindihan mo. So ang ganda nung mga yon na pinag-aaralan mo na yung mga posibleng kasagutan para ma-deliver mo siya ng maayos. Uling tanong ko na lang po, Miss CJ, ano po ang inyong advocacy na isinusulong bilang Queen of San Fernando 2023? May dalawa po akong advocacy na sinusulong as a Queen of San Fernando. First po yung gender employment, na we should not look for what's the gender of a person is, but rather we should look for what his talent, abilities as a person and capabilities. And second one po is HIV/AIDS awareness, because it's very rampant and still we are still fighting on this issue na nagiging taboo topic po siya, lalo na sa mga matatanda. Ay, about yan sa sex, wala, nakakayang pag-usapan. But it's no. If we indulge ourselves in this kind of topic or social issues, and my advocacy is like this, alam ko sa sarili ko na matutulungan ko sila by just informing them and educating them sa mga ganitong bagay para mas matutunan nila kung ano ba yung sa sarili nila to help themselves also in the society. Kung parang doon sa HIV po na mas maganda nang i-indulge or ituro mo sa mga bata kaysa naman na hindi mo sila tuturuan, then tuturuan mo lang sila after nilang ma-infect ng HIV or what, kung ano yung gagawin. For me po kasi, we should open our minds regarding this kind of matter kasi 2023 na po, di ba? Okay, Miss CJ, thank you so much. Good luck po sa inyong isinusulong na advokasya. I hope maging successful po ito at suportahan po ng mga Fernandino Queens na kagaya po ninyo. Thank you so much po sa inyong oras and congratulations. As much as I want to talk to you, ang dami ko natututunan sa inyo. Medyo limitado na po ang ating oras. Sige po, magpaalam na po kayo sa ating mga manonood. Thank you very much po sa lahat ng nanood ngayon na tumutusok sa topic para pag-usapan ang mga bagay-bagay. And I'm very much thankful po sa lahat again sa mga sumuporta po sa akin sa pageant, City of San Fernando, for giving us this kind of platform, JLB Events Management, Jane Ivany Gonzalez, Jomel Lingat Bernel, and to my second parent, Mami Samiela and Daddy Nicky Ronquillo, and my Solana family. Thank you po lahat sa mga ng tulong nyo. I am not like this if wala po kayo. So thank you po lahat, and this is CJ Ilustre, your Queen of San Fernando 2023. Okay, thank you so much po, Miss CJ, and good luck din po sa inyong mga future plans. Ayan, sa ating po mga manonood, no, naway marami po tayong natutunan mula po kay Miss CJ, lalo na po sa pagsusulong po natin ng gender equality sa ating pong community. At sana higit po natin maintindihan yung LGBTQIA+ community at maging katuwang po natin sila sa higit pang pagpapabuti ng ating lipunan. Maraming salamat po sa panonood ninyo sa ating programang topic. Tumutok lamang po kayo sa CLTV 36 para sa latest updates at balita. Sa ngalan ni Jody Dizon Mercado, ako si Jana Lumbang Parungaw. Taga rito, kasama nyo, CLTV 36, atin to.